Sir Paul V. Silvasio. Pasensya na kayo, mahina ang boses, no? Yung audio natin medyo mahina eh. Pero mga kaibigan, gusto ko lang malaman ninyo, this person, grabe talaga ang naging resulta. Mga kaibigan, ito ang idol ko. Kasi bakit ho? Mga kaibigan, itong taon to, kumikita more than 900,000 pesos a month. Sino pong curious at gustong kumita more than 900,000 per month? Pwede makita ang kamay. Mga kaibigan, ito ho, isishare ko sa inyo. Ito ho, diskarte. Kung gusto mo lang naman lalong yumaman, kung gusto mo lang naman talagang gano'n ang makuha mong resulta katulad sa kanya, mga kaibigan, bibigyan ko kayo ng diskarte. Alam nyo kasi dito sa negosyo na to, hindi mo kailangan maging matalino. Okay? Hindi mo kailangan maging summa cum laude, kung ano ka man, tama po. Mga kaibigan, ang kailangan mo lang dito, willing kang dumiskarte kung gusto mong kumita ng mas malaki. Kasi mga kaibigan ko, nakikinig kayo mabuti sa orientation ko. Sa isang account, mga kaibigan, ang pwede mo lang i-register sa isang account, ilan lang po? Dalawa lang, di ba? Isa lang sa blue, isa lang sa red eh. Pero ito ho, mga kaibigan, kung titignan natin mabuti ang senaryo na to, yung 100 kanina na napag-usapan natin sa blue, yung 100 sa red na posibleng mangyari, mga kaibigan, ang match bonus mo dyan dapat 50. Pero dahil may safety net, isa lang account mo, at pwede mo lang kitain 30. Pero mga kaibigan, paano ko sinabi ko sa inyo, yung 100 sa blue na to, pwedeng saluin mo din. Bakit? Why not, yung unang i-register sa'yo, ikaw po ulit. Bili ka ng isa pang account na ikaw po ulit. Tama po ba? Bili ka ulit ng isa pang account sa red mo. Ikaw po ulit. Tama po? So mga kaibigan, yung 100 dito, salo mo pa rin yan. Tama po? So 50 dito, 50 dito, 50 dito, 50 dito. Yan maganda dito. May match bonus ba to? Sino ba to? Ikaw, tama po. So ibig sabihin may 25,000 ka dito. Tama po? May match bonus doon dito, ang kita mo doon 25,000. Mga kaibigan, kung tatlong account mo, may additional 50,000 sa 30,000. So meron kang 80? Mga kaibigan, kung isa lang account mo, 30,000 lang. Pero kung ikaw papapiliin ko, ano mas gusto mo? 30,000 lang, 80,000 isang araw? 80,000 na lang tayo. Tama po ba? So mga kaibigan, you can earn as much as this. Ang masarap sa lahat mga kaibigan, sa isang account, ang limit po niyan 900,000 naman. Mga kaibigan, dahil tatlo na yung account mo, at lahat ho yun nakapangalan sa inyo. Therefore, 900,000 times 3 na ho yun. Lumalabas, 2.7 million per month na yan. Tama po? Ang maganda sa lahat mga kaibigan, yung package pa na makukuha mo, mas sulit. Kasi meron kaming promo. Sino dito naman mahilig sa promo? Pwede mo laman. Oo. Alam mo maganda sa promo namin, sir? Pag sumali ka dito, tatlong account, dapat ang makukuha mo lang access card, 60 lang. Tama po? Pero maganda, pag nagtatlong account ka kaagad, meron kang additional 20. So lumalabas, ilan na yon? 80? Access card na yon. Dito pa lang, this is already worth 15,000. Tama po? Mga kaibigan, tatlong 3988, that's equivalent to 11,964. So sa package pa lang na makukuha mo originally, bawing-bawi ka na. Tama? Pero dahil may plus 20, may additional pong 5,000. Lumalabas, ang hawak mong package is worth 20,000. Pero ang nilabas mo lang, 11,964. Ang malapit sa lahat mga kaibigan, meron ka pang discount kaagad. Bakit discount? Hindi ba't referral mo sarili mo? O diba? Referral mo sarili mo. May match bonus ka kaagad sa sarili mo. So may 1.5 ka na kaagad na cheque. Tama po ba? So mga kaibigan, lumalabas, mas less pa sa 11,964 ang original na puhunan mo. Tama? Ang maganda, limit mo mas malaki. Let me show you examples kung ba't mas maganda yung mas malaking limit. Mga kaibigan, itong taon to, kumikita po yan ng 559,000 pesos per week. Kung napansin mo, tatlo ho ang cheque niya. Mga kaibigan, after 1 week, may additional pong 482,000. After 1 week, may additional po ulit 457,000. Last week of the month, additional 467,000. Mga kaibigan, I know it sounds overwhelming. Mga kaibigan, nakikita ko sa mga mata ninyo na parang ang laki naman ata niyan. Pero ito, kailangan mong himayin ng mabuti. Sa isang account, ang kita niya sa isang linggo, 194,000 lang. Tama? Pero mga kaibigan, dahil tatlo ang account niya, pansinin mo yung pangalawang cheque, pangalawang account, may additional 150,000. Pangatlong account, may additional 122,000. Which gives him a total of 467,000. Mga kaibigan, ang dapat na limit niya is only 210,000 pesos per week. Tama? Dahil tatlo ng account, times 3 ho yun, naging magkano na? 630,000 pesos per week na ang limit niya. So dahil 630, meron siyang right na kumita ng ganito. Tama po? Sino gusto kumita 2 million pesos per month? Kung makita kami, grabe lahat, di ba?
Mga kaibigan, ang maganda, ano naging resulta nitong taon to? Nagkaroon niya ng sarili niyang condo unit sa Fort Bonifacio Global City. Kung papansinin mo yung condo niya, magkapit-bahay ho kami. Kasi bakit? May kasabihan, pag dumikit ka at makinig ka sa mga milyonaryo, magiging milyonaryo ka din. Tama mo ba? Kung gusto maging tambay, dumikit at makinig ka sa tambay. Tama mo ba? So mga kaibigan, ingatan nyo din ho mga taong papakinggan ninyo. Kasi baka pag uwi nyo mamaya kung kani-kanino kayo makinig. Tama po? Mga kaibigan, kasi bakit? Yun daw ang paraan para malaman ng tao na talagang effective na sumali ng B-Mobile. Mga kaibigan, ang maganda, uto-uto. After 1 month, bumili ng Lamborghini Gallardo. Palakpakan mo naman yan, mga kaibigan! Grabe! Alam mo, maganda sila, mga kaibigan. Pag nagdududa ka pa, wag na ho. Kasi mga kaibigan, ito ho ang mga resulta sa B-Mobile. Wala hong utang dyan, wala hong utang sa bangko dyan, walang hiniram dyan, lahat yan cash. Mga kaibigan, may nagtanong sa akin, ano ba talaga ang totoong resulta? Ba't kayo nagkaroon ng ganyan? Totoo lang, to tell you honestly, religiously, utang lahat yan. Maliwanag po. Bakit po? Naniniwala po ba kayo na lahat na meron tayo hiram lang? Yes! Kung lahat na meron kayo hiram lang. Tama. Isang pitik binigay niya sa'yo. Isang pitik pwede niyang kunin sa'yo. Tama po ba? So mga kaibigan, lahat po ito dahil doon ang dahilan. Tama po? So mismong pag-upo mo dyan at hindi mo pagtayo, mga kaibigan, may dahilan ho. Tama po? Kasi bakit? Kung ayaw niya ito para sa'yo, gumawa ng paraan yan, di ka makarating dito. Tama po? Mga kaibigan, nandito ka ngayon, nakikinig ka, ibig sabihin may dahilan. Mga kaibigan, lahat po ito utang namin doon sa itaas. At ang maganda sa lahat, pinapasalamatan ko siyempre yung tao nag-imbita sa akin. Second, pwede po bang pasalamatan mo naman yung nag-imbita sa iyo? Sabihin mo sa kanya, kapatid, thank you. Kasi siya, di ba? Kung hindi tayo sa kanya, hindi mo makita to. Tama. Tanong mo, sulit po ba ang araw sa pagpunta dito, mga kaibigan? Yes, napakaganda. Now, ngayon, ito na lang ang last part. Ito ang tanong ko sa inyo. We made it in V-Mobile. Ginawa na namin, na may pruweba na pwede niyo maman. Ang tanong ko ngayon, sinong susunod? Kung ikaw, na-realize mo na ikaw lang susunod, mga kaibigan, pwede po bang isigaw mo ng malakas tong salita na to? 1, 2, 3, go! Mga kaibigan, you are the next millionaire. Mga kaibigan, if you want to be part of B-Mobile, madali lang ho. All you have to do is go. Yan yung nakikita nyo ngayon na hawak-hawak ko. Ito po yun. Kasi ito pong problema ho natin, mga kaibigan. Limited lang ho kasi ito. Ngayon, hindi ko naman ho, wala naman ho persahan to. Pag kinuha mo to, pinirmahan mo, hindi po ibig sabihin kailangan sumali ka ngayon. Maliwanag po ba? Pwede ka sumali bukas. Gusto mo, next week. Gusto mo, next month. Alam mo, mas maganda next year ka na sumali. Tama po? Pero ito lang ang sinasabi ko sa inyo. Okay lang rin naman talaga pag hindi ka sumali. Kinuha mo, hindi ka sumali, okay lang yan. O basta mamaya, wala kang snack. Maliwanag po. Wala kang snack doon sa tao nag-impita sa inyo. Maliwanag. Okay? Ang maganda dito, mga kaibigan, pag 88 ho. Mga kaibigan nyo ng original. Ang maganda ho dito, talaga pumutok yung negosyo, ang dami naging milyonaryo. Ang gusto nga ni B-Mobile, 100 new millionaires. Pero para ma-reach namin yung goal namin na yun, kailangan baruan namin ang puhunan ninyo. Tama po ba, mga kaibigan? So mga kaibigan, para makasali kayo, kaya ginawa tong fast track package. Pero mga kaibigan, yun nga lang, for you to get this, you need this. Tama po? So mga kaibigan, yung mga gusto sumali, madali lang ho. After po natin mag-talk, pipila lang mo dito sa kaliwa yung mga gusto sumali para makakuha ng tigi-isang application form. Yung mga ayaw naman sumali, okay lang yan. Friends pa din tayo. Maliwanag mo. Yun nga lang, mga kaibigan, yung mga hindi sasali, huwag na kayong pumila dito at umexit doon kasi doon ang exit niyan eh. So siksikan. Alam ko, nagmamadali na yung ayaw sumali. So yung ayaw sumali dito sa kanan pipila. Ang exit nyo po dito sa bintana. Para mabilis, agad. May joke lang ho. Ay, walang tatalo na, joke lang ho. Mga kaibigan, maraming salamat sa pag-attend sa B-Mobile. Good luck po. Godspeed. God bless all of you. Thank you very much po.